Tunay na ko. Uy, check. Uy, tagsigarilyo pa. Yan, ganito dapat yung mga sticker nyo. Ayan o. Para meron kayong guide. Yee! Papakilala ko sa inyo si Jesus. Ang ating tagapagligtas. Hindi si Cardo tagapagligtas natin ha. Si Jesus. Okay. Ito na. Meron tayo dito ngayon, Max. Version 1. Hard starting. Ayan nga. Napalitan na ng baterya bago. Bago na yung spark plug. Pero spark plug niya may problema talaga. Ito yung nakikita mo sa spark plug yung problema. Ayan o. Tingnan yung gap. Napakalaki na ng gap ng tip. Tsaka nung electrode. Yan na, sobrang laki na. 1 mm yan eh. May sukat yan. Pag papalitan nyo, yan, check nyo muna yung gap. Pero ito kasi sa manual, 12,000 pinapalitan. 12,000. Boy, ayusin mo yung ating dancing light. Nawala eh. Hindi, patayin mo muna. Yan. Hindi, ayaw mo muna mamatay yung ilaw natin na pangmalakasan. Yan! Okay. So, bagong linis din yung throttle body. Kaya ay ganun pa rin. Palitan ng nalinis throttle body, bagong baterya, bagong spark plug. Hindi naman gamit na gamit yung motor, pero hard starting siya. Pero ang style nito, kailangan mo lang idiin yung push start. Pag dinin mo yung push start niya, redondo siya ng mahina, tapos tatagalan mo lang, siguro mga 5 to 10 seconds mag-i-start siya. Pag nag-start siya, good naman, okay na. So, yun, ang sira nito ay eto, starter motor. Bakit daw nasira? Tinanong kanina niya eh, bakit daw nasira yung starter motor? Yung starter motor, ang bilis masira. Kasi nga, yung starter motor nito maliit. Yung starter motor ng NMAX, parehas lang sa starter motor ng Mio 125. O, yung M3 na natawag. So, bakit daw nasira agad? Yun, kasi biro mo yung starter motor na pang 125 lang, ikakabit sa 155 na 4 valve. Mas mataas yung compression nito kumpara dito sa M3. Kaya mas puwersado yung starter motor mo. Eh wala naman tong kick, so obligado puro start lang gagawin mo, di ba? Ganun lang yan. Si Boy Epal, ngiti-ngiti, oh. Gusto namin Epal, pre. Sabihin mo na, ano yung sasabihin mo? Wala. Oo, nasabi ko sa iyo. Nakapagpipigil ka na, natuto ka na. Ha? Yan. So, paano natin ma-check kung sira talaga yung starter motor natin? Halika, hawakan mo to. Camera natin. Tutok mo dyan sa ano. Dito. Ito lang yung isang pwede mong pagbasihan. Pag pinaikot mo tong starter motor mo, yan eh. Wala nang laban, dire-diretso lang siya umiikot eh. Maluwag siyang pihitin. Yan, pag gaganyan, ibig sabihin pud-pud na yung carbon brush sa loob, tsaka yung solenoid. Pud-pud na yan. Iba ginagawa, pinapalitan lang ng carbon brush. Pero saglit lang yun, hindi rin yung tatagal kasi yung solenoid niya na tinatamaan ng carbon brush, manipis na. Kaya ginagawa namin dyan, papalitan. Hindi kami nag-repair lang ng ganito. Kung iba gusto palitan lang ng carbon brush, gagawin dito. Hindi ko yung ginagawa. Ayoko kasi sigurado ko babackjab lang yun. Tingnan tong ang tigas. Hindi mo yan basta mapipihit nang walang puwersa. Hindi ka mo to, pag pinihit mo, ayun o. Kita ka? Dire-diretso lang. Wala na siyang laban. Hindi na siya nakaano eh. Batang may laban. Yun yung palatandaan na yan. Dapat medyo matigas to. Yan. Kumakapit pa yung carbon brush doon sa solenoid. Yun yung palatandaan na Virgin, sira. tsaka wangwang. Ito. Wanglo na to. Wanglo na yan. Ito, virgin pa lang din. Sira na yan. Kaya kung mag-check kayo, yan lang yung palatandaan na pwede nyo i-check. Tandaan nyo parati yung virgin tsaka hindi virgin. Ito. Ngayon na. Ito, tinan mo. Losyang na. Kumakatok na siya. Ito. Wala. Meron siyang play pero hindi kumakatok na ganito.
hindi sa lawang loop. So, testingin namin to. Nalalaman natin ngayon kung tama yung sinasabi ko. Huwag mo, kamay ko lang. Kamay lang tayo. O boy, gawin mo to. Wala kang magagawa kung cameraman mo ngayon. Tingnan ayusin dito. Ito natin buka natin. Impi! Ngas. Okay. Kapit muna namin to. Titingnan natin kung tama yung hinala ko. Pag mali ako, eh di nga. Gastos siya. Okay, kapit mo muna to. Raul! Pasok! Ang moment of truth. Ha? Andar kaya o hindi? Dan. Lagyan mo ano, sound effect. Okay. Andar kaya o hindi? Na-install na natin yung bago niyang ano, bago niyang starter motor. Ayun, dudukutin niyo lang naman, angat niyo to. Dudukot niyo yan, starter motor na bago. Ayan, bago na siya. Napalitan na natin. Moment of truth. The moment of Dan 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 dan. Yung pambidyo kay pre. Ha? Pambidyo kay sound effect. Nakakalimutan ko na. Yun na, tayo na lagi ka sa video, kapal ng mukha nito eh. Pakay mo naman, pakin mo ka banding. Na! Yung muna, hindi ko na. On mo muna, tapos, hindi, kailangan mo ng sound effect, 1, 2, 3. Dan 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 dan. Yun o, umanggar. Grabe talaga. Rocket lang, diba? Tapos ang problema. Grabe talaga. Makakakit na lang bagay bayarin. Okay, diba? Goods na siya. Okay na. Isa pa, bawala nyo, joke. Umanggar talaga o. Ang sarap, no? Ganun lang. Ganun lang, gastos yan. 160. Hindi, wala tayo magagawa. Ganun talaga. Sige boy, ibuuin mo na yan. Kailangan na nating pampautak. Yossi. Pampautak to boy. Pag hindi nyo na alam ang gagawin nyo, Yossi lang yan. take a break. Haba Yossi, hindi KitKat. Wala tayo pabiling KitKat. Ito ka, gano'ng kamahal to. Pagka talaga legit na ninigarilyo ka eh, wala kang magagawa. Yossi ka. O yan, kakain na ni Raul yan, no? Toy na si Raul! Yun lang, oh. Diba? Minsan, yung pag-re-repair talaga, hindi mo makukuha yan ng isang ano lang. Isang gawaan lang. Kailangan mong hanapin. Mabusisi. Saan yung magiging problema. Kaya natin pa hard starting. Kung isipin mo, makina na problema niyan eh. Ganun ganon. Dahil mo na inisip. Ang pala, starter motor lang. Yan! Oh, shoutout mo na yung shoutout mo, boy. Uy! Saan? Sino yung taga-Taguig, taga-Mindanao? Ay, kawawa, wala jowa, peace. Thank you.